Bacolod, and I am your next destination. For this vlog guys, ay tuturo ko kayo dito sa hotel kung saan ako nag-check-in guys, kasi yung nangyari guys sa araw na to ay hindi maganda guys. Nandun na ako sa airport para sana makasampa na ng barko, and then may isang documents ako na kulang, yung OEC guys, and hindi ako natuloy guys. Nagsarado yung counter, and then nag-advise yung office na i-book na lang daw muna nila ako ng hotel para dito magstay, and then i-rebook nila yung flight by tomorrow, flight going to Cairo, Egypt. And yan guys, so ngayon guys, very thankful pa rin guys kahit hindi natuloy yung flight. At least guys, may matutuluyan ako, may tutulugan ako ng hotel na binook ng company. So thank you very much guys sa company ko, kasi sinabi ko sa kanila na nagbe-bed space lang ako dito sa Manila, nagbo-board lang ako. And sabi ko, medyo kapos na rin yung money ko. And yun guys, nag-book sila ng hotel for me. And this is it, Astoria, Greenbelt. So, maganda rin yung hotel na to guys. Sabi ko, bibili lang sana ako ng food. And sabi nila, mayroon din na naman daw dinner na sinaserve dito sa hotel. And yun, so mamaya guys, kakain tayo after this room tour. So guys, welcome to my room. My room is 312. And pagpasok mo guys, meron agad coffee table, and merong electric kettle, cups, glass, coffee, tea, and merong flat screen TV. And on this side, merong vanity corner. May vanity mirror guys para i-fix yung sarili mo. And merong aircon, and double size na bed na sobrang lambot guys. And dito naman na side guys, merong cabinet, and merong maliit na vault para ma-secure yung mga valuable items mo. And merong sleepers. And this is their shower and comfort room. And kahit maliit lang yung comfort room na to guys, maganda kasi malinis. So yun guys, since kaka-check-in ko lang dito sa hotel and meron silang dinner na sinerve guys, kain tayo guys kasi sobrang nagutom ako doon sa airport guys. Daming nangyari ngayong araw. And I deserve a dinner. Kalain nyo guys, pagpa-flight na sana ako tapos biglang na-cancel kasi kulang yung documents ko, kulang ng OEC, and yun. So kakain tayo, and bukas siguro guys, sana matuloy na yung flight ko tomorrow. So eggplant with bagoong. Yum. And meron dito ng sisi guys. Masarap din. So kahit hindi natuloy yung flight ko ngayon guys, sana tomorrow matuloy na. And very thankful pa rin ako guys kasi yun nga, nakapag-check-in ako dito sa hotel, makakapapahinga pa ako ng isang araw. Kasi dito sa Manila guys, sa boarding house na ako nagstay, and bed space, minsan maingay. Hindi ka makapagpahinga ng maayos, hindi ka makatulog ng maayos.
So kakain na ako dito guys. So ubusin ko lang itong dinner. And then mag-shower ako ay matutulog na ako mamaya. Para tomorrow, magantay na ulit ako ng advice ng office kung matutuloy yung flight namin again tomorrow. So yun guys, since kakatapos ko lang maligo, ngayon guys, oras na para magpahinga. So matutulog na ako guys. And ngayon guys, oras na para matulog. And see you tomorrow guys. Kita-kita tayo bukas for breakfast and coffee. A few moments later. Hello guys, good morning. And this is my first morning dito sa Astoria, Greenbelt. And kakagising ko lang guys. And kanina guys, nagising ako kasi may tumatawag na breakfast, food delivery. Kaso, pagtingin ko sa akin, wala. So, kasi first day ko dito, baka hindi nila alam na may nag-occupy ng room na to. And then, tumawag na ako. Kakatawag ko lang sa sa front desk para sabihin na wala akong breakfast na sinerve dito. So, magpapainit ako ng water. Init tayo ng water, guys. Para makapag-coffee. So, meron naman ditong ito. Yan guys. So yan guys, kumukulo na yung ating tubig and magkakape tayo guys. Tatanggalin ko lang siya. And then meron din dito guys, coffee, tea, and guys, and then may mga cup din dito. Tapos guys, nandun yung breakfast. So tara guys, kunin natin. Magkakape na tayo guys. Kayo guys, pag nagtitimpla ba kayo ng kape, black coffee lang or with cream? Sa akin guys, hindi ako sanay na uminom ng ng dark or ng black coffee lang. Gusto ko yung yung may cream or yung mas milky na na kape. So napakaganda ng tulog ko guys. Natulog ako around 11 and then nagising ako mga magsi-7 na. And tuloy-tuloy yun guys. Nagising lang ako kanina kasi sa ibang room may kumakatok. Sabi food service, food delivery. And then nung tiningnan ko sa akin, wala guys. So nagsabi ako dun sa sa front desk na bakit wala sa akin. Siguro nga ganon kasi last night lang ako nag-check-in and hindi nila na-notice na yung room na to may naka-check-in na. Try nga ulit. Mapait pa rin pero pwede na. Wala na rin akong choice guys. Wala ng coffee, wala ng cream, wala ng sugar. And this is for their breakfast. So ito siya guys. Hindi ko alam kung ano. Charan. Ooh. It's embutido and egg and of course Filipino rice. So yun guys, since nakapagtipla na tayo ng coffee and meron na tayong pagkain sa breakfast. So tara guys, kain tayo. Smells delicious. Yum. Egg. So hindi siya embutido guys. Tastes like chicken galantina.
So dyan na muna kayo guys, kakain na ako and see ya mamayang lunch. So yan guys, kanina is pumunta na ako ng office para mag-sign ng another contract. And ngayon guys, kakarating ko lang dito sa hotel again. And may kumatok na guys dahil nandyan na daw yung food for lunch. So tara guys, tingnan natin. Punta natin kung ano ba yung food for lunch. So ito siya guys, our food for lunch. So meron dito ang carrot cake na maliit na slice. And fish fillet and some mixed vegetables. Yan guys. So mamaya ko nito kakainin guys kasi medyo busog pa ako kasi nag-breakfast ako and hindi talaga ako sanay guys na nagbe-breakfast. So medyo busog ko yung tiyan ko and I think mamaya ko na ito kakainin. And that will be it for today's vlog guys. Mamaya mga hapon siguro mga 2 PM is kukunin na din ako dito sa hotel. And then pupunta na ako ng airport para sa night na flight ko guys. So hope nag-enjoy kayo vlog ko guys. And sa mga hindi pa nag-subscribe sa channel ko, please do like, comment, share, and subscribe. And this is Dex Destination once again always saying bon voyage, keep safe guys, bye, thank you for watching my vlog.